Ngayon, bumalik kami sa pinagmulan. Pauwi sa Ilocos Sur, bayan ng pamilya at mga kaibigan ng aking asawa. Pero bago ang lahat, huminto muna kami sa Agoo La Union para ipagdiwang ang isang natatanging okasyon, ang ika-10 kaarawan ng panganay na kapatid ng aming Mami Loli. Hindi lang ito simpleng selebrasyon ng kaarawan, kundi isang masayang pagsama-sama ng pamilya. Punong-puno ng tawanan, kwentuhan at yakap na may lambing. Kaya samahan niyo kami habang muling pinapalikan ang mga alaalang puno ng pagmamahal, pagkakaisa at di malilimutang saya. Welcome to EB Journals! Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. At daw nakarating kami dito may family ni Apple, ni Cheska, na aming Cheto. Asihol! Palitin ko kami Asihol. Pamilya ko lang kaya Asihol. And then, begin, Asihol, Asihol. Begin. 1, 2, 3. Ilan dapat ang maging anak? Well, baka malo. Ilan dapat? Anak na. Laang, manulaang. Nag-isip ka sa lasuan. Kasi one in on lang. Oh, 5 na. Sige, 5 na lang. Ngayon kinikan na ka maintenance mo karon. Oh, dyan salad. Meron sa mga salad. Hey, salad. Hello, baby. Hello. Kuha ka ng kutsara din, Cheska. Kuha ka ng kutsara din. Hey, daddy. I see the candles come as the year gone by. All thrive for perfection now, and consumption so high. I know it's cold outside, but give me your hand so I can show you what love is. Dear Christmas, I want you so, but I don't need the presents. Just wishing for snow and some company by those that I hold close. So Christmas, no need to be perfect, just don't wanna be here alone. I don't wanna be here alone. When I dream of Christmas, it's not always joy, but that's okay with me as long as you're here.
outside. But give me your hand so I can show you what love is. Dear Christmas, I want you so. I don't need the presents, just wishing for snow. And some comfort me by those that I hold close. So Christmas, no need to be perfect, just don't wanna be alone. I don't wanna be alone. Kailangan magkakape ka sa labas. Madami. Ha? Saan? Vegan, ilok. Ang quaint. Chill. Dati wala market. Balinitan niya. Magana na. Ay, may gasolinahan na here! Yung bagay to eh. Kung bakit to, lahat kilala ni Brian. Yung pinaluwangan na ng konti. Very good. Country roads take me home. Ganun nga yung feels ni Brian. To the place I belong. Kahit mo yan. Ayan yung mausok-usok pang ganyan. Nako! Nostalgia. Nostalgia. Oh, may woodworks doon. Ayan, yung buong yan. Yan, lahat nakikita nyo yan. Hindi ko alam may-ari. Pero ito mga magkakamag-anak yan. Yan, isang family na lahat to. Yeah. Hello, we're home. May at mag-iwan. Yung pala dito eh. I see the candles come as the year gone by. All thrive for perfection now, and consumption so high. Paling I know it's cold outside. yun si Denzel. Give me your hand so I can show you. Oh, ayun naman ang house ni Tita Fresca. Yes, this is the most advanced water system. Why? Dahil may exercise ka na rin. Oh. Ayun free water. Nothing is more advanced than free, guys. Huwag kayong dyan. Are you cold? Doon naman nakatira si Hazel. Doon! Cute! Kring! 124-25. Hello? Grabe. Bakit ka nakakulong? Alam ko na kung ba't ka nakakulong. Hello. Hello.
Maitim siya, oh. Maitim. Alright. Ipatawag ang kapitan. Sa pantilaok. Thank you. Uy, saan kayo pupunta? Why? Why without me though? Bye! Kayo lang? Bye, tita! Sorry about Kadami bunti. Makadanon. Ala, di gas-gasan din na. Talaga inyaabot na lang. Anong tawag sa kakanin na yan? Binagkal. Tupig. Tupig. Oh, hindi. Biko. Yan ang biko. Biko. Pero tupig yan sa Ilocos. Basta kakanin sa Ilocos, tupig. Ah, Diba sa Pangasinan yung binalot ng saging na ihaw? Sa ano akon? Sa mo ko na. Ano na mabiyag na ito yan? Malangkay. Panpanawan daklat lang. Kahit mo? Narang naban ng alam ng iliti Pepsi. Walang tinidor. ay, Kasi ka man. Mang puti Pepsi. Wine. Sabagi kaya play. Nasa ni gret-gret man naganan. Gret-gret. Kajay mo ni. Gugudum. Ay, Haan. Mabalal na kan. Tal nga kagamin na. Oo. Opo. may pieces pa rin sila. Kuya Jesse Balingsa. Basta tayo, kung pa niya dyan, bata-bata pa. Kaya nga. Kuya Opo. Jesse, bata mo man ang ginamit mong picture dito. Tao po! Siya na. Ang tama ni mana yung kapilya practice ka. Oh. Para di fiesta, nariga mo na ka ng presentasyon na. Supa. Wala. Thank you. Okay, kaya mo. Ingat. Sige. Anyway, Barangay Hall again. And home sweet home. Eh, syempre. Yeah, Toothbrush. Ang hirap na to.